Andito ako ngayon sa 4th Avenue, Caloocan City at dala ko ngayon yung aking van. So pumunta ako dito para ihatid dito yung Z1000R natin. So sinakay natin dito sa van. Ipapagawa kasi natin siya dito kay FJ Enjoy Big Bike Repair Shop. Ipapagawa ko kasi ulit yung front suspension niya. Papa-adjust ko pa. So since puro mga big bike yung ginagawa nila dito, kaya dito na natin dinala. Tsaka malapit lang. Ayun, puro big bike yung ginagawa nila. Oh. Ito overall, lahat ng gawa ng big bike. Oh. Ito, makina pa, oh. Ito, niluluto nila ngayon. Sobrang tigas na, boss. Ayaw lumabas, no? Ayaw nang matanggal. Initin na lang. Talagang tear down yung makina ng motor. Kayang-kaya nila. Madaming mekaniko dito. Naka-uniform pa sila, oh. Bago yung uniform yung ano para. Ganda, oh. Ay, ito pala yung may-ari. Baba ko lang yung motor. Pero ako na lang. Hindi, ako na lang. Kaya ko yun. Okay, ngayon pupunta ako sa Mapalad Street at diretso daw dito, eh. No? Wala lang cellphone holder dito, lobat pa yung intercom ko. But anyway, madali naman puntahan. 3.8 kilometers lang. Ganda ng tunog ng motor na to. Very sharp ng tunog. Very responsive din yung pagbomba, hindi delay. Ito nga pala yung Z900 standard version. At mukhang wala siyang quick shifter, eh, no? Sensitive lang yung traction control nito. Hindi ko alam kung madulas lang yung gulong o masyado lang aggressive mag-twist ng throttle. Nagkakat yung power niya. Naku po, LTO. Masyado lang agresibo yung clutch nito. Konting bitaw lang tumatalsik yung motor. Nakakagigil tuloy yung motor. Sa pag-drive dito sa traffic, medyo mas magaan siya sa Z1000. Mas maliksi siya sa singitan, likuan, at pati sa arangkada maliksi din siya, no? Siyempre mas magaan to ng konti sa Z1, gano'n. Pagdating sa top speed, hindi ko lang sure hanggang saan to. Depende sa weight ng rider. Kasi yung Z1000R ko, ang sagad lang nun hanggang mag-limit siya 253 kilometers per hour. Gusto pa niya pero nag-limit na kasi yung ganun na. Sa ZH2 284, mahirap kasing i-300 ang mga naked big bikes dahil talagang grabe yung hangin. Sobrang pinupush ka pabalik. Tsaka masyadong magalaw yung motor.
Yan, yung mga ganitong scenario dapat hindi sobrang laki at bigat ng motor, no? Kung pang everyday mo to sa traffic, medyo okay naman. Magastos lang sa gas, syempre. Or, mali pala. Hindi siya magastos eh. Para sa 4 inline cylinder na 900cc, kumbaga standard lang yung konsumo niya ng gasolina. Kasi syempre, 4 cylinder to, mas malaki yung mga piston niya, kaya mas mataas yung konsumo niya compare sa mga scooter na 125 and 150cc, ganon. So para sa akin, sa pagiging 900cc niya, okay lang yung konsumo. Yung ZH2 naman, para sa 1000cc na motor, mataas ang kanyang konsumo, ganon. Ngayon, kung hindi problema sa'yo ang konsumo ng gasolina, eh okay din to. Para ka lang naka Gixxer 155cc. Thank you. Pag hindi kasya ang scooter, hindi rin tayo kasya. Halos hindi naman kasi nalalayo yung lapad ng manibela ng big bike sa mga yung ganyan. Buti na lang nga naka-bar and side mirror to eh. Volkswagen. Ay, may ambulansya. Hindi ako lang. In fairness, maganda ang upuan ng Z900, ang lambot tsaka ang lapad. Ito yung kantong hinahanap ko. Ito na yung pababa. Ito master ko na to. Hindi na ako maliligaw. Totontonin mo lang yung building na yan. Uy, kamukha ng van ko. Sasabihin ko pa lang sana eh. Kaya hindi ako nag-van papunta dito kasi walang parking dun sa harap ng Geely office. Eto na pala. Lumagpas pa ako. Musta, Chip? Ganda ng uniform ah. Akit lang ako. Thank you, Paul. Bye-bye. Buti na lang dito sa paglabas sa office ng Geely, malapit na yung expressway, yung skyway. After dito, punta ako ng Valenzuela. Bibilan ko ng bagong gulong yung mountain bike ko. Kasi bumili ako ng gulong kahapon, wala silang available na Maxxis Icon. Icon yung gusto ko para fast rolling siya. Eh kaso, tan wall yung available eh. Gusto ko pure black. Kaya Ardent Race yung kinuha ko. Tapos nagbike kami ng gabi. Medyo hindi ako happy dun sa Ardent Race dahil more on pang lupa siya. So pag dumaan sa simento, mabilis siyang uminto. Meron siyang resistance sa pag-ikot. Ngayon naman naghanap ako ng Aspen ST dahil sa lahat ng Maxxis na 2.2, 2.25 pataas na sukat is yun ang pinaka fast rolling. Hindi naman tayo masyado nag-off-road kaya okay lang kahit walang masyadong spikes. Ano ba yun? Kakana na ba ako dito? Dunlop yung gulong. Medyo luma na siya eh, no? May konting crack na siya. Pero hindi pa siya umabot dito sa indicator niya. Dito naman sa harapan, parang same lang. Dunlop din, eh, no? Kaya pala maganda yung upuan eh, oh.
Ang location is Dalandan, Valenzuela. Sakto akit tayo ng Skyway para mapabilis. Solid yung init. Mainit na yung sa taas. Tapos yung mga sasakyan, yung usok nila nagsama-sama, no. Dito akit na tayo. Yun o, di ba? Pagliko mo, bungad ka agad, oh. Nako, negative 13 yung balance niya. Hindi ko tuloy alam kung nakatipid ba ako sa konsumo ng gasolina or nakatipid lang ako sa oras. Medyo pa rush hour na rin kasi. Maganda na yung umiwas tayo sa maraming kasabayan. At buti na lang tumaas ang speed limit dito sa Skyway, naging 80. Sakit yata yung mga nahuli na lumagpas ng 60. Tapos malalaman nila 80 na ngayon. Wala bang refund? Dahil nagbabike na ako, parang ang lakas ng hita ko ngayon. Yung kahit mabigat yung motor, kayang-kaya mo siya. Iba talaga yung benepisyo ng bisikleta, no? Yung endurance, yung hingal. Piling mo lumalakas ka, kahit yung pang lower part ng body. Kung wala ka namang time mag-gym, pwede namang push-up, pull-ups lang sa bahay, ganun. Buti hindi ako nilagnat nung nagbike ako kasi di ba panay naman tayong mag-ride, tapos madalas big bike din yung dala ko, so hindi nabibigla yung hita ko sa puwersa. Buti mabilis silang manukli, no? Sabi ko na napagastos lang ako Dapat pala nag-EDSA na lang ako kasi ang labas ko nito Balintawak Okay, bayad ulit dito ng 79 pesos. Galing ng tambucho neta. Ang tunog niyan. Oh. Pati preno niya may tunog Dito ba yun? O doon sa truck na yun? Uy, may sticker ng dala sa FAS Mukhang may bagong season. Thank you, ma'am. Tagal ko nang dumadaan sa expressway. Ngayon lang ako nakarinig na nagpasalamat yung teller ng expressway. Sarap sa pakiramdam no? Medyo nakakadito lang kasi mukhang first time ko yatang lalabas ng Balintawak na nanggaling dito. Hindi ko alam kung paano umiikot or baka doon pa sa kabilang tulay. So nag U-turn lang tayo. Ngayon wala na tayong babayaran na toll gate. First time to Ayun, pagdating sa Hataw, may konting napag-iiwanan siya sa 1000cc. Piniga ko sa high RPM na wala akong maramdaman na, alam mo yun, yung arangkada, ganun, yung biglang pak, ganun. Or baka kailangan lang ng solid na full throttle every gear. Nako, flat. Ingat. So kahit na walang quick shifter or kahit anong shifting assist ang Z900 standard, okay naman. Sa suspension niya, okay na rin. Pero syempre kung all-ins to, much better, diba? Pero ako ang gaan ko lang at mukhang hindi naman sa akin nakatune yung suspension kasi hindi naman na akin to. Hindi ko naman nararamdaman na sumasakit yung tagiliran ko. Parang gusto ko magmerienda muna. Wala bang burger dito? Ay, Jollibee drive-thru sana, no? Malaktawan ko. Nakakasilaw kasi yung araw. Ang alam ko, binebenta ni Jay itong Z900 kasi yung personal bike niya is MT-09. Tanong natin kung magkano niya binebenta ko sa kade. Pero ako kasi bibiling ko Z900 SE yung modelo. Pero kung bibigyan yung 400 to, why not? Di ba? Magkano ba yung bago? Nasa 680 yata. Maganda yun, Z900 SE. Kasi yung ZH2 talagang gusto ko nang bitawan yun. Sandali, saan ba ako?
Dito ba o doon? Ah, dito nga. Tama. Tapos dire-diretso na mga 7 kilometers. Sabi ko, 7 kilometers, monumento na ako. So, hindi may-ari ng tindahan yung kachat ko ngayon. Parang agent lang siya. Kasi kapitbahay niya yung nagtitinda ng parts. 5,000 ko nakuha. Pares yung gulong. Nasa 2,500 lang. Eh, kaso mukhang mas mahal ang Aspen ST dahil alam ko medyo latest na labas ng Maxxis tire to eh. Ayun o, Z9 no? Solid naman yung usok nito. Ay, ito pala ang expressway oh. Dapat pala dyan ako lumabas eh. Okay, let's go. Ganda ng CRF po. Yan ba yun boss? Ayun yung Aspen ST. Bali, send ko na lang Gcash na. Okay. Tada! Nakaka-excite tuloy ilagay. Kaya ko kayang ilagay mag-isa to. Kasi yung naglagay ng gulong ko nung last time, kinamay lang niya eh. Siguro expire na yung gulong nito. Wala eh. Ingat! Yan ang mga batak sa pagbabike. Pang Japan pa yung bike nila oh. Pero manipis yung gulong tsaka malaki yung rim. Kaso wala siyang shifter eh. So fix lang yung kanyang gear eh no? Naaaninag ko yung lever ng clutch niya. Napagkakamalan ko nakailaw yung signal light ko. Ay ito, may nagtitinda ng bike dito. Tinatamad kasi yung magtingin-tingin sa mga physical store. Kaya online ako nagtingin. So since pumunta naman tayo ng Caloocan, medyo lapit-lapit dito sa Valenzuela. Kaya ayan. Oo, nagkabanggaan pa. Oh, kala ko big bike oh. Ang lapat ng gulong oh. Gulat din siya eh. Ganda nung mags na ito oh. Mag-aaway pa yata sila. Basta ito yung idol ko. Ang laki ng gulong eh. Ito na yung monumento. So pagka papasok ka sa rotonda na to, huwag mong tatawirin. Sundan mo yung lane niya. Mas dami nang huli talaga dito, promise. Tapos unti-unti magde-left ka. Sunod ka lang sa linya. Kung lalabas ka doon, dito ka na sa outer. Nagkabangga na naman. Chill, chill, chill. Buti ano lang, gulong sa gulong. Mukhang one way to ah. Mukhang dito ako madalas lumalabas pag uwi ako ah. Alam ko dito ako eh. Ay hindi pala. Hindi pala. Doon pa pala. Ah, hindi, ito nga yun. Ito na yung oras ng pagsasara ng mga tindahan. Kaya ang daming tao sa kalsada. Ay, ang cute ng kulay. Chameleon. Oh, mas din, dinis. Tsaka lowered siya oh. Ay, sumobra ako. Dito, ikot na lang ako.
pala. Parang ang bilis ko. Pagka nakamotor talaga, wala stick. Baba. Kunyari bababa. Para totoo ah. Binebenta to, di ba? Ah, magkano? 200? Eh, magkano binebenta to? Ha? Hindi, wag. Pero binebenta to, di ba? Magkano? Mga 470 siguro. Ah, 470. Ah, okay. Sakto yung pagpunta ko dito. Birthday pala ni Jay. Dapat din na tayo nagmerienda sa kalsada eh. Tignan mo yung handa niya oh. Di ba? Tapos yung mga bisita niya, puro mga off-roaders. Nagbukang laruan yun sa akin. Okay, ito yung bike ko. So, ito yung dati nating gulong. Ardent Race. At ganyan yung itsura ng tread pattern niya. Maliliit lang yung kanyang spikes, kaya lang medyo hiwa-hiwalay. So, yung ganitong setup is more on off-roading. Pwede rin siya sa road, pero hindi siya kasing fast rolling or mas matagal siyang nagro-rolling sa road. Kasi nga, hiwa-hiwalay yung spike niya. Kumbaga, pagka tinulak mo tong bike, parang gumaganon yung pakiramdam, no? Kaya, parang may resistance siya kapag umiikot. So, compare dito sa Maxxis Aspen ST, pababasa nyo naman dito yung kanyang specs is ultra low profile siya. Designed for short track racing. Recommended for dry condition. Comparison naman sa tread pattern ng Aspen dito sa Ardent, tignan nyo naman, no? Diba? Mas maliliit yung spikes tapos dikit-dikit. Dito naman sa gilid, maliliit din yung spikes niya. At mas magaan ito. Kasi kung makikita nyo dito, ang dami niya. No? Mas malapad naman siya. 2.25 siya. Ito kasi 2.20. Hindi ko lang alam kung paano ilagay ito. Kasi baka magkamali ako. Try ko bukas ng umaga bago ako umalis. Dahil sa next vlog natin is pupunta tayo ng Marquis Events Place para umattend sa YouTube meeting. Gagamitin natin ang ating XSR 900 dahil kaka-message lang po ni Pres Tristan Uy. At ang sabi niya is meron ng ORCR ang ating XSR. Eh sa mga ORCR ngayon is meron ng nakalagay na plate number. So pwede na ako magpagawa ng temporary plate number at wala na tayong inaalala kapag magra-ride tayo kasi baka ma-impound yung motor pagka na-checkpoint tayo eh. Alright, so dalawang abangan ninyo yung result ng ating bagong gulong. So kayo ba, gusto nyo bang mapanood sa YouTube or sa Facebook na lang? Kasi sa Facebook ako nag-upload ng bike vlog kasi nga nasa 6 to 7 minutes lang yung vlog eh. At yung event natin sa YouTube. So, alright. Update na lang tayo, guys. At ako medyo excited na ilagay ito. Grabe. Nakaka-enjoy pala talaga pagka nahilig ka sa bike at pag may bagong piyesa ang bike mo, gusto mong gamitin siya. Thanks for your time, guys. See you next vlog.